What's up guys? Today's video, mag-unboxing kami ng mga to. Ito nga pala is accessories, mga gamit para sa live streaming. Ayan. Yeah. Bali, may plano kaming mag-live streaming. Ayan. So guys, ito ang mga binili namin. Ito yung sa Amazon kami bumili. Online. Bali, ito yung webcam. Ayan. Ito naman yung sound card. Ayan. Tapos ito naman yung isa. Itong malaking box na to is yung M800 mic condenser. Ayan. With arm. Meron pa siyang arm. Ayan. Yes guys, ayan, box namin. Unahin muna namin sa yung ano yan? ito webcam. Ito muna ang unahin namin. Ayan. So, Okay. paano buksan ito? Kailangan natin ng scissor. Scissor. Scissors. Scissors. With an S. Bakit? Scissors? It's scissors. Okay, scissors. Like mathematics. Hindi siyang basura, guys. Wait lang guys, oh. Ayan. Siya lang kasi yung nag-order niyan, guys. So, hindi ko siya masyadong kabisa. Kasi ang gusto ko, guys, makakanta. So, pumili kami nitong mic. Tsaka magla-live stream na din kami. Ayan na guys. Ano lang pala siya, lit lang oh. Meron siyang manual, ang konti lang. Ayan. Ito guys, so, hindi na siya makikita maliit. Webcam user manual. Maliit na pala siya. So, iba yung nakita natin sa sa IMAX. Ito siguro talaga yung para sa sa Ayan siya guys. desktop. Ano siya? Next natin unbox. Full HD 1080p. Ayun guys, bali ano siya. Full HD 1080p. Microphone hole. Hindi, yan yung And, parts niya. Yun mga parts niya. Ayan. Bali, ilalagay ko na lang dito yung presyo niya. Tsaka yung description niya dito. Ayan. Kita niyo? Okay, next one. Next one is So, ito guys, yung sound card. Buksan na natin. Sa Amazon namin ito lahat binili. Magkano to? yung ano niya, description niya. Lagay lang namin diyan. Lalagay namin yung magkano yung pagkakabili namin sa bawat isa. So, ito, singing live sound card. Ayan. Bali siya guys, ano mga pala siya, B8. B8 sound card. So, yan. Singing live sound card. Sana natin. Yun. Sound card V8. So, bali maliit lang siya pala. Maliit lang siya. Pero ito yung
usual na ginagamit, di ba? Ito. V8. So, ito yung button niya. Dynamic mic. Condenser mic. Pwede rin siya sa headset tsaka earphone speaker. So, yan. Ito yung mga ano niya. Pang USB. Pang charger. Ayan. Ito yung instruction. Yun guys, para sa ano to eh, sa condenser sa mic. Tsaka may mga ano rin to eh, mga sound effect. Ayan. So, Saka pala yan. yung V8 V8. V8 sound card. Okay? Meron siyang mga wires, tatlo yung wires niya. Tapos meron din siyang instruction dito. Paano siya i-connect? Okay. Next naman is yung M800 mic condenser with arm. Okay, bubuksan na natin. Saan yung scissor? Okay, buksan natin dito. Siya nga pala guys, ano lang to, testing lang tong prime na to. Bali meron akong parang free na prime siya. Papadala. Kasi yung prime na sa Amazon, meron siyang ano, may parang subscription. Monthly may babayaran ka. Pero may special natin yung Pag Prime kasi, papadala sa'yo. express yan eh, express delivery. Pero, kailangan mo yung i-cancel kasi parang one time na-charge ako, nagpa-Prime delivery ako. Tapos meron pala yung charge pag hindi mo siya kinancel ng after a month. So, pero maliit lang naman siya, like 20-something dirhams. Pero still, sayang din. Hindi, pag nilagay mo yung ano mo, yung mga debit card or details. credit card account mo, doon. Makikredit, mababawasan ka. Yan, yun na siya guys. Ito na guys. Ayan. Professional microphone. Professional microphone. M. Yan! Pwede na akong kumanta guys. Wait. Pwede na akong pangarap kong maging singer. Charot. Singer sa CR. Singer sa CR. Okay, gusto na natin. Wala Ano siyang na yung logo. box? Ito yung box. Professional microphone. Gusto na natin. Yan! Pang-recording siya, guys. Alam mo yung parang ano, yung artist na magre-record ng kanta. Parang siyang ganyan. Wala paano patawag dito eh. Basta pang Broadcasting and recording pang microphone. sala ng pang sala ng laway. Pag tumatasik-tasik yung ano mo, ito, sala niya. Microphone ano, home. Tapos, kompleto siya. Ito yung mga ano niya, tapos ito. Ano to? Wala, titignan natin Connector sa din. manual yan. So, sige. Kukonect namin to guys. Ito rin na. Bibidyohan din namin kung paano. Ito na yung mic. Ay, ito na yung mic. Yes! Gold siya guys. Sosyalin. Ito yung ano niya. Gold and white. Ay, sorry, black. Gold and black. Yan, pwede na ako kumanta. Ito yung arm niya.
So, ito yung stand ng mic. So, ito yung mga connectors, guys. Papakita namin kung paano sila i-connect lahat. Ayan. Connector. Yes guys, thank you sa inyong panonood. At sa next video namin, ipapakita lang namin kung paano yung setup namin dito sa mga to. Paano Sa- namin siya i-connect. Paano yung setup, kakapit na namin. Okay? Okay. So, yun lang muna, guys. Okay guys, Pinakita lang salamat sa namin. inyong panonood at see you sa aming mga videos. Yes. Salamat! Bye-bye!